Hi, it's been a long time. So, ang gagawin ko po is trial and error na makeup. So, eto po, gumamit na po ako ng Beauty na moisturizer. Then after that, yung Innisfree na loose powder. So, ayan, lagay-lagay, ganon. Tapos, pagkatapos po niyan, wait lang, medyo ako ba mabilis? Mabagal. Ayan. Yung ilaw, ina-adjust pa, no? I-spray ka na ng Kaze na setting spray na bili ko sa Japan po. Maganda po yan. Lalo na kasi lagi tayong nakamask. Then, after that, let it dry. Then, ayan, di ko alam ganyan. Naglalagay na po ako ng Kate na primer. Yung green kasi medyo reddish ako. So, yun po yung gagamitin natin ngayon. Ayan, girl. Lapad-lapad ng noo. Ayan. Tapos, ay, may narinig ba kayo? Yung pusa ko nandito. Ano ba yan? Tapos, after nyan, yung Fit Me na Maybelline Liquid Foundation. Ito pa yung pinaka-favorite ko kasi sobrang light niya lang sa skin. At saka ayoko po masyado yung full coverage. So, ayan, mag-dot-dot muna tayo. Then spread. Hindi po ako masyadong gumagamit ng brush or sponge as in once lang kasi ewan ko, parang nangangati yung mukha ko. So after nyan, maglalagay na po ng concealer na very very light lang. Tapos yung ivory po ata yung kulay nito. Oo, ivory. Ayan, kamay na din yung gamit ko. Oo. Mas mabilis din kasi kapag kamay. Yun lang, medyo cakey so syempre fix mo ng maayos. So, ayun na nga, tutuloy na natin. So, maglalagay na ako ng kilay. Nakuha ko lang to sa Lazada actually. Kaya, hindi pa ako masyadong gamay sa paglagay ng ganito. Kasi mostly ang gamit ko is yung Maybelline Brow na may stick and para siyang powder. Mas mabilis kasi ako doon. So, ayan. Kunwari, alam ginagawa. Tapos maglalagay po tayo ng very slight lang dab ng Revlon na pressed powder para lang mag-set. Then, so, ayun na nga. Maglalagay na tayo ng eyeshadow. Okay, so, eto, trial and error lang to guys kasi hindi ako masyadong marunong maglagay ng eyeshadows kasi mostly for natural look lang kasi yung mga gamay ko. So, ito, tignan nyo kung magkamali. Charot. Pero, kahit pa paano naman, okay lang. Ayan. Kunwari alam. Pero yung totoo, ayan. Hindi ko alam, iniisip ko, ba't ko nilagay yan, actually. Hindi dapat yan yung nilalagay ko kaso parang kinabahan ako nung nakita kong, ano yung next na ilalagay ko? Ano ba yan? Ayan. Ang daming patong pero ang kinalabasan. Hirap na hirap talaga akong mag-Tagalog guys. Igorota kasi ako. Medyo nabubulol ako sa Tagalog. Ayan yung issue na ngayon. Okay. Mamaya na yung issue. Yung nilagay ko ngayon is yung concealer na ivory from Maybelline. Gusto ko tong Maybelline na concealer na to kasi actually, may pagka-matte siya kasi very oily ako, so bet na bet ko to. Ayan. Kunwari pro. Pero hindi ko alam ginagawa ko dyan. O, diba? Mix lang. Ayan. Medyo, bakit pag tinitignan ko parang okay, pero nung nilalagay ko yun, parang sabi ko, palpak to. Ayan. O, diba? Ay guys, oo nga pala, yung gamit kong palette is Kiss New York ata to. Nakita ko siya sa Japan kasi nakita ko parang ang cute-cute niya kasi tapos halos dalawa na lang yung natira kaya sabi ko maganda siguro to kaya dalawa lang yung natira kasi mostly sa Japan, hindi lang naman sa Japan, kahit saan. So kung yung lagi naubos, yun yung maganda. Sobrang pigmented siya guys. Kaya yun. Tas mura. Hindi, Kiss Me New York. Oo,
yun? Kiss Me New York. Ayan. Kunwari, pro lang yung kunwari, alam na alam ko. Pero actually, naisip ko lang kasi yellow kasi mas madaling i-blend kaysa pag dark. O, diba? Charotera. Ano guys, okay lang ba yung kinalabasan? Actually, hindi pa yan yung tapos. Pero, na ngayon nakikita ko medyo, okay naman. For a beginner. I mean, I'm not a beginner per se for makeup. Pero, pag sa eye makeup na mga glam look, di talaga ako marunong eh. So, ayan. First time. Alam nyo guys, actually, hindi ko dapat lalagyan dyan sa bandang yan. Kaso, naisip ko parang gusto kong magkaroon, itry yung, fox eye makeup, fox eye makeup, ano ba yan? Tapos, kaya yun, naisip ko na itry, kaso puro palpak yung ganun. Actually, palpak, may pagkapalpak siya, pero kunwari na lang, maganda siya. Ayun, tapos ngayon maglalagay na ako ng wait, nakalimutan ko maglagay ng under eye na brown eyeshadow lang yung pinaglagay ko lang ng sorry, Tagalog ako. Igorota. Kaya ang dami kong kukuhan. Ayan. So, after nyan, maglalagay na po ng pressed powder sa buong mukha. O, diba? Setting lang. Ayan. Nagbe-bake po ako. Kaso, ayoko po ng super heavy na makeup. So, ang focus ko lang dyan po is yung eye. So, ayan. Hindi po bake na for cake, ha? Alam niyo na. Tapos, ayan, na contour. Naglagay na rin po ako ng nose contour. Ay, ang lapat. Well, okay, kukontour natin. Naglagay na rin ako ng contour sa nose. Gamit ko is Maybelline yung face contour para mas mabilis. Tapos, very light lang na blush. Yung gamit ko pong palette is from MAC na may highlighter, may blush, and for contour. Ayan, mas tipid pag ganun. All in one. Diba? Tapos, highlighter. Naglagay na rin pala ako ng pilik mata dito. Hindi ko alam kung pantay. Ano ba yan? Binibilisan ko kasi. Tapos, gumamit na rin pala ako kanina pa ng lip gloss. Pero hindi ko talaga alam ganyan eh, no? Then, for lips is yung sa Maybelline. Sobrang hilig ko po talaga sa Maybelline, Revlon, tsaka MAC. Kasi, ewan ko, parang nasanay na talaga ako. Parang natatakot akong mag-try ng iba. Ayan, tapos na. Thank you. Ito na po yung finished product. Kunwari, may pa-slow motion ako. Adula ang mom. O, diba? May pa-bebe pa. Pagpasensya nyo na, guys. Now lang yan. Promise. Feel na feel ko yung mata ko dito eh. Parang okay naman yung kinalabasan kahit pa paano. Hoy, huwag masyadong iikon yung mukha mo. O, tignan mo. Oh, yan. Slow motion. Ano ba yan? Pabebe ka. So, bye guys. Please like and subscribe. See you in my next video.